Kahit natalo itong Gilas Pilipinas doon sa Jordan, ay meron pa rin tayong pag-asa na pumasok dito sa quarterfinals. Ang kinakailangan natin gawin ay talunin itong Qatar. Must win yung laban ng Gilas kontra dito sa Qatar. At kapag tinalo natin itong Qatar, ang makakaharap natin sa quarterfinals ay itong number 1 seed doon sa kanilang grupo na Iran. Siyempre, mabigat na kalaban niyang Iran, pero kailangan wag muna natin isipin yan. Ang isipin natin ay makaharap natin itong Qatar. Kailangan talunin natin yan. Mayroong mga nag-i-speculate na nagpatalo daw itong Gilas para umiwas muna sa China sa semis. Pero sa tingin ko, huwag na natin gawing dahilan yan. At tanggapin na lang na natalo tayo dito sa Jordan dahil mas maganda yung nilaro nila. Nung first quarter, maganda yung umpisa ng Gilas. Katulad ng sinabi natin, kinakailangan strong start ng Gilas at maganda naman yung umpisa, lumamang pa nga tayo. Pero naging problema nung nagkaroon ng mga substitution ng players, lumabas yung height advantage nitong Jordan at nag-take advantage sila. At kahit nag-slow start ito si Rondae Hollis-Jefferson, nung nakuha na niya yung momentum, hindi na siya napigilan talaga. Nakita naman natin yung mga pag-dribble, yung pag-shoot nitong si Rondae Jefferson. Kumbaga NBA quality player, nakita mo naman doon sa mga kilos niya. At hindi talaga siya napigilan kahit sinong defensive player ang ilagay natin. Meron din mga maganda nilaro sa Gilas, particular na itong si Scotty Thompson na naka-double-double. Pero kulang sa suporta kung titignan ninyo yung box scores. Ang naka-double figures lang ito si Brownlee at saka ito si Scotty Thompson. Tig 8 points ito si Japet at si Junmar. Okay naman yung opensa nila pero kinulang sa depensa. Napansin natin ito si Junmar Fajardo inaatake doon sa pick and roll at ito naman si Japet ang daling itulak pag pinapost up ng mga big men ng Jordanian. Ito si Angie Kwame, nakita rin natin nag-struggle siya. Sayang yung mga missed free throws niya at yung mga close shots niya hindi rin pumapasok. Ang isa pa natin nakita dito, maganda kung mag-adjust yung coach ng Jordan. Nakita natin nung dumikit ang Gilas, tumamang ang Jordan ng malaking puntos na habol natin nung third quarter. Pero naka-score kaagad ito si Rondae Hollis-Jefferson. At nung nag-umpisa yung fourth quarter, umatake kaagad itong Jordan. Kaya yun ang nangyari. So ibig sabihin ito, yung Jordan, tanggapin din natin, credit where credit is due. Magaling yung coach nila at nakapag-a-adjust ng mabuti. Ito naman si Coach Tim Cone, syempre very disappointed siya sa pagkatalo, pero masasabi natin na lumaban naman tayo at kinakailangan gumawa ng adjustments. Kumbaga move on na, tapos na yung laban sa Jordan at may pag-asa pa tayo dito sa quarterfinals. Ang kinakailangan lang ngayon, mag-focus tayo dito sa Qatar. At kapag natalo na natin ang Qatar, doon tayo mag-focus naman sa susunod na kalaban, itong Iran. So kumbaga move on na tayo mula dyan sa Jordan. Mas maganda sana yung nilaro natin pero hindi nangyari. Pero tapos na yan eh. So susunod next game na tayo. Okay, siguro doon sa next game ng Gilas Pilipinas kontra dito sa Qatar, kinakailangan ng medyo malaking adjustment nitong si Coach Tim Cone. Unang-una kailangan kausapin itong si Calvin Oftana at sabihin na tumira at magkaroon ng kumpiyansa. Ang dami nakapansin dyan, maski na sa social media, very hesitant ito si Calvin Oftana doon sa mga tira niya. At parang walang kumpiyansa kapag binabato yung bola. Nakita rin natin nung timeout, kinakausap nga ito ni Coach Tim Cone, na dapat kapag malapit ka na doon sa basket, huwag mong ipapasa, kailangan itira muna yan. Pangalawa, kailangan din natin siguro tignan dito ang adjustment na gagawin ni Coach Tim Cone. Bigyan siguro ng playing time yung mga scorers natin sa labas katulad ni Kevin Alas, Alvin Tolentino at si Marcio Lassiter. Nakita naman natin kung ano ang naging problema dito sa Jordan. Yes, meron silang height advantage pero ang mas mabigat doon ay yung kanilang 3-point shooting dahil yun ang tinatawag na pamatay sunog at pampalaki ng lamang. Nakaka-deflate talaga kapag nakikita mo maganda yung rotation mo pero nakaka-score pa rin sa 3 points. Hindi lang sa international game, maski sa NBA nakita naman natin na ang 3-point shot ay naging primary weapon na. So hindi tayo pwedeng kay Brownlee lang aasa ng 3-point scoring. Kinakailangan yung iba nating mga 3-point shooters. Katulad nila Lassiter, itong sila Alas. Kinakailangan siguro sa next game ay i-set up na natin. Kung for example, ito si Oftana mukhang kung wala pa rin kumpiyansa at mag-struggle pa rin. Siguro dapat sa susunod na game, bigyan ng oportunidad ito si Lassiter. At siya naman ang i-set up. Kumbaga, of course, mababawasan tayo ng height kapag si Lassiter ang nasa loob.
Pero pagkakaroon naman tayo ng additional scoring option, pati na itong si Arvin Tolentino. Kinakailangan siyempre bigyan ng pagkakataon yung mga nabanggit na players, dahil kung tayo ay puro 2 points lang ang i-score at 3 points yung sa kalaban, eh siyempre hindi tayo mananalo dyan. So kinakailangan talaga ayusin natin yung ating opensa at kailangan maipakita natin yung nangyari doon sa game sa Bahrain versus Thailand. Nakita natin doon na ang Gilas Pilipinas, ang ganda ng distribution ng scoring, hindi puro asa sa isang player. Kinakailangan doon sa laban natin sa Qatar, at kung balampasan natin yan, yung magiging laban kontra Iran, ay dapat ganyan din. Hindi po pwedeng aasa lang tayo sa iisa o dalawa. Kinakailangan lahat mag-contribute para makatulong dito sa mga laban natin. Dahil syempre, marami naman talaga nagsasabi na yung laban sa Jordan, sa Thailand at sa Bahrain ay kumbagay mas madali. Pero itong masusunod na laban talaga mabigat. Yan sa Jordan, simula pa lamang yan. So kinakailangan si Coach Tim Cohn gumawa ng mabigat na adjustment para maayos yung performance ng Gilas, dahil yung laban natin sa Qatar, must win yan para maka-quarterfinals tayo. Okay, itong ating lineup sa Gilas, meron pa siguro tayong kinakailangan ayusin dyan. At sa tingin ko, ang isa doon sa dapat na i-improve talaga ay yung ating outside scoring. Okay na siguro itong mga pag-atake ni Brownlee sa loob. At yung performance naman ni Junmar Fajardo bilang big man ay okay na rin. Yun nga lang, kinakailangan ng dagdag natin na 3-point scoring. Talakita natin dyan talaga tayo nag-struggle kontra dito sa Jordan. Kung kayo'y nanonood ng mga international games at maski na sa NBA, nakita na ninyo na binibigyan nila ng premium o kaya emphasis ay yung 3-point shooting. Dahil syempre, kung nakaka-3 ka at 2 lang yung kalaban mo, eh ikaw magiging lamang sa scoring, ikaw mananalo. Nakita rin natin dito sa laban kontra Jordan na iyan talaga yung armas na ginagamit nila. Yung kanilang 3-point scoring ay ginagamit ng Jordan para mapigil yung momentum ng Gilas. Noong nakalamang ng malaki itong Jordan at humabol itong Gilas Pilipinas, ang ginawa nila of course ay nag-realize sila dito kay Jefferson. At si Jefferson naman pag nag-drive yung kick out doon sa mga 3-point shooter sa labas. Very accurate yung scoring nitong Jordan, at iyan ang kinakailangan nating matularan. Kasi kung yun namang triangle offense, okay naman. Kaya lang kinakailangan natin ng dagdag ng options pagdating sa 3 points, dahil yan ang napakalaking bagay ngayon sa international game. Yung accuracy na yan ay very important. Kaya sa tingin ko dapat talaga ay kinakailangan doon sa mga susunod na lineup ng Gilas, magdagdag tayo ng mga 3-point scorers, dahil yan ang kinakailangan talaga natin. Siyempre, mas maganda talaga kung meron tayong mga athletic big men na nakakatira ng 3 points katulad doon sa Jordan. Kaya nga sinabi ng mga commentators, lahat yata sa Jordan nakaka-3 points maski na yung mga center nila. At dahil dyan, nadu-draw out yung mga malalaki natin.